are back right now mga buddy. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel. Click mo notification bell para ma-notify ka sa bawat video niya upload ko. So, ang bagong application naman mga buddy ay isang application na bibigay sa iyo ng extra money on your PayPal account. Kung wala pa kayong PayPal account ay mag-search kayo sa YouTube, may nag-tutorial about how to make PayPal account. So, punta tayo ng Play Store, hanapin nyo pong Kiki na application, ito po siya. So, pag na-download nyo na po, install, open nyo agad, tapos click po natin yan, open. So, may category po tayo dito sa ilalim, makikita nyo po dito, ito po yung newsfeed. Ito po yung isang category. So, ito po yung makikita nyo sa mga post nyo. Sino nag-like, comment. Bali, ang like ko dito is fire. So, magpa-fire sa'yo yung friends mo. Add na rin yan sa inyong question. So, ito po yung profile nyo dito. Yan mo nalaman. At kung paano po mag-post po, dito po sa taas sa may plus sign. So, kung marami na po kayong post na nagawa, so, magbibigay ang Kiki every hour siguro, one post siguro. Tapos may category sila at may role sila na dapat magkaroon ka ng 13 views sa inyong post to have another post. So, makakatanggap po kayo ng 13 views. So, pwede na po kayong mag-post ng another yung post dito sa Kiki. So, example po dito, nag-post ako. You should, in order to post a ng views should be received with new views. So, dapat po magkaroon kayo ng 13 views muna. So, kikita mo dito sa ilalim po mga buddy yung revenue nyo or kita nyo sa mga nag-parsa nyo. So, kanyang tricks lang yan mga buddy. So, kung gusto nyo mas madali yung magrami ng inyong fire, kailangan nyo mag-fire to fire. So, ayan mga buddy. So, click po natin ito. So, yan na po, nagkaroon po tayo ng revenue sa nag-fire sa atin. Meron na po akong naipon na $9.77 po. Yung minimum withdrawal nila po ay $75. So, pag naabot na pong $75 mga buddy, ay instant na po yan pupunta sa inyong sa PayPal account. So, ayan mga buddy, kung nakatulong po ako sa inyo, click the like and thumbs up po mga buddy. So, comment na po sa pagpapashoutout next video natin. So, mag-abutin natin ng na 50 views or mag-100 subscriber na po tayo. So, magpamimigay po ako ng libreng load sa ating next na giveaway. So, thank you mga buddy. Once again, good morning.